hindi gusto na virus na naligay ko. Ano si something ko? Galing sa HR advisor, accountant, sa messenger, kay Manong Gar. At kaya kung mapatagal at mahawakan ka ng sitong virus, tubig, pahinga. Uminaw! At ngayon, may mabisang symptoms formula para di mo mapatagal ng sitong Ubi kami here. Itong dala ng tagula. Lang! Siya pagkadihan. May lizard dyan, lizard. Cockroach. Ubi, cockroach. Ubi, cockroach. Nino 3 Plus. One in one play. Nino 3 Plus is not a breast milk Ubi, supplement. no! Breast milk is the best for babies up to 2 years and beyond. Dahil Christmas na, may pamasko ang going there sa halagang 2 pesos. Pero nabos na, may Christmas swing buckles ka na for 30 days. Tipid sulit, di ba? Pwede pang iligalo sa kaibigan at pamilya. Para sa listahan ng mga Christmas ringback tunes, i-text lang X month list and send to 2728. That's XMASLIST. Mula sa kanya. Class, today you will learn the steps to aerobic fitness. Follow after me. A 1, a 2, Tulang-tulang, ito sa bitin lang. Akala mo lang yun. Pagpaulit-ulit ang aksyon, baka allergy na yan. Dapat alert ang with Quick Oh. Allergy Shield. Blocks the air. Ubi. Stop agad ang allergy. a 93, a 94, a 95. Dance na daw, dance, dance. Take quick acting Alerta. Ubi. Alerta. Loratadine is the generic name of Ubi. Alerta. If symptoms persist, consult your doctor. Ubi daw! Ang sarap sa piling naman. Pagmamahal na totoo. Okay, ano? Road trip tayo? Sige! Dala ko iwan for barbecue! Woo! Dala ko gitara for jamming! Hoy ako! Ted! Para sa pila! Sige. Tingnan tayo sa bahay. Taas na sana ng excitement, pamira lang ang ubong may kati, kirot at kabol. Dapat yan i-off with tuseran. May extra para off ang ubo, tuloy-tuloy Ubi! ang life. Wala! Go tayo? Yeah! Go, go, go! Tuseran, off ang ubo, on ang life. Dextromethorphan HCR Phenylephrine HCl paracetamol is the generic name of tuseran. If symptoms persist, consult your doctor. Nanginginig ka na ba? Kakaantay ng tawag nila abroad. Ba't di ikaw tumawag with Hello Reloadable ID card from Smart? So napakamurang Smart rate at 2 pesos.